Dalawa yan. Natabunan lang nila. Wala, ayaw mong pagkadaan niya. Lali. Sabi ko sana sa kanila kami di pa papasok Inilabas. Wala kasi ako nung ginawa yan dito eh.
Hindi ko yung pagputol. Sinunog na nila yan. Hindi nila basta. Wala kasi ako dito yung ginawa nila, akala nila malapang ko. Pero yung mga